yung nabanggit po niyo kanina na 70 billion additional salary increase para sa government workers ito na po ba yung sinasabi ni presidente na in four tranches gagawin and how will we do that kailangan mag-submit pa tayo ng another salary in the uh, standardization law po ba ganun po ba yung yung 70 um, yung 70 billion po Uh, para sa adjustment na yan, ng first tranche at saka second tranche for next year, kasi uh, gusto po natin simulan na this year yung first tranche ng ating salary increase, so it's 2024. Usually po kasi 4 years yan eh, 2024, 2025, 2026, and 2027. So yan po yung, uh, of course yung 2026 level, wala pa po dun sa budget natin nung uh, 2025. So yun po, four tranches hanggang 2027. And as of now po, we are perfecting the executive order po. And um, we are hoping po for the issuance of the executive order soon po. Alright yung nabanggit din po ni presidente sa zona niya yung medical benefits or allowance ng government workers uh this year po ba ay implement na po yon and how much po next year po natin siya i-implement na uh, nag-allocate po tayo ng 9 billion 9.1 9.6 billion pesos for next year para po uh, makakuha ang ating government employees ng kanilang medical allowance 7000 each employee po. Wala po kaming ano eh sa executive po nung pumasok po ako mangangal uh, na pero galing ako sa Senate so yung may mga ano fiscal autonomy they they provide so pagdating ko po sa executive napansin ko parang wala pong medical um, allowance kami sa or HMO so hindi po kami nakakapagpa check up at least yung blind